Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Paloma na nasa Singapore. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, Paloma ang napili kong itawag niyo sa akin dahil isa akong miyembro ng LGBTQ+. Oo ate, hindi ko ikinahihiya ang aking pagkatao dahil alam kong sa panahon ngayon, tanggap na ng lipunan ang mga kagaya ko. At alam kong marami na ring organisasyon ang ikinakatawan ng mga kagaya ko. Narito ako ngayon sa Singapore. Magtrabaho man ako o hindi, pareho lang dahil isa na akong permanent resident dito. Napakasaya ko nang madiskubre ko ang YouTube channel ninyo at naengganyo rin akong ipadala ang aking karanasan upang makapagbigay ng magandang aral sa inyong mga tagapakinig. Uumpisahan kong magsalaysay nang magka-letse-letse ang buhay ko dahil nakasuhan ako ng isang bagay na hindi ko ginawa. Lalim na naman ng iniisip mo, anak. Hindi maiwasan, Mother. Akalain niyo ba naman? Ang bigat ng kasong kinasasangkutan ko. Buti na lang at magaling ang abogado ko. Kung hindi, malamang wala ako dito sa bahay at nasa kulungan ako ngayon.
Paloma, anak. Inaamin ko naman na nakagawa ko ng hindi dapat, Mother. Pero hindi ko pinagsamantalahan ng kaibigan ko. Hindi ko magagawa yun. Paloma, anak ko. Nakalimot kami dahil pareho kaming lasing. Pero hindi ko inaasahan na magbubunga ang nangyari sa amin. Huwag kang mawala ng pag-asa, anak. Manalangin ka sa Diyos. Naniniwala akong lalabas din ang katotohanan. Sana nga po, Mother. Kasi hindi na ako nakakapagtrabaho ng maayos. Nagbubukas nga ako sa parlor. Pero madalas namang wala ako sa sarili ko. Dahil tungkol sa kaso na lang lagi ang iniisip ko. Bukod sa torture na nararamdaman ko, malaki na rin ang nagastos ko. Baka maubos na ang ipon ko. Anak, gaya nga ng sinabi ko, huwag kang bibitiw sa Panginoon. Magtiwala ka sa Kanya dahil alam kong hindi Kanya pababayaan. Paloma, alam kong ang pagkakaibigan natin ay hindi kagaya ng pagkakaibigan ninyo ni Miriam. Pero maaasahan mo pa rin ako. Ha? Adele? Alam kong matagal na kayong magkaibigan ni Miriam. Maging si Edmond na kasintahan niya. Pero tingnan mo naman ang nangyari. Sila ang dahilan kung bakit ka namumroblema ngayon. Parang awa mo na, Adele. Ayoko sanang mapag-usapan pa ang mga bagay na yan. Pasensya ka na, ha? Gusto ko lang iparamdam na narito lang akong nakasuporta sa'yo. Malaki ang utang na loob ko sa'yo dahil tinanggap mo ako na magtrabaho dito sa parlor mo. At ang alam kong tanging paraan para makabawi sa'yo ay ang pag-aasikaso ko sa parlor mo habang marami ka pang pinagkakaabalahan. Salamat, Adele. Ikaw na muna ang bahala sa parlor ko, ha? Oo, Paloma. Huwag kang mag-alala. Sabihin mo lang kung may iba pa akong pwedeng maitulong. Nakahanda akong tumulong sa'yo. Pati tayo, natadamay na dahil dyan sa anak mo. Parang awa mo na. Huwag namang ganyan. Kailangan tayo ngayon ni Paloma. Huwag na nating dagdagan pa ang problema niya. Ay, Patnubay ang kailangan ngayon ng anak natin. Hindi ang paninisi. paano naman? Ako na ang nagmamakaawa sa iyo. Huwag ka nang magsalita pa ng makakasakit pa sa anak natin. Baka marinig okay lang, ka... Fudra. Naiintindihan ko si Fudra. Ha? Paloma. Huwag kayo mag-alala, Tay. Naiintindihan ko kayo. Pasensya na kayo, ha? Kung nadadamay kayo sa kahihiyang nagawa ko. Napakawalang kwenta ko kasi. Bukod sa ganito na nga ang pagkatao ko, pinaparatangan pa akong rapist ng ibang tao. Paloma, anak. Pero isinusumpa ko, Father. Hindi ko hinala ang kaibigan kong si Miriam. Oo, may nangyari sa amin dahil pareho kaming lasing. Pero hindi yun rape. At yan ang gusto kong mapatunayan sa korte. Kaya kahit maubos ang lahat ng ipon ko, walang kwenta sa akin. Ang mahalaga, mapatunayan kong hindi ko hinalay si Miriam.
Gusto mo bang samahan kita sa hearing mo, Paloma? Adele? Alam kong nag-iisa ka na naman na pupunta sa hearing mo. Kaya pumayag ka ng samahan kita. Baka madamay ka lang, Adele. Nakakahiya sa'yo. Huwag mong isipin yun. Malaki ang utang na loob ko sa'yo dahil ikaw ang nagturo sa akin na magtrabaho sa parlor. Kung hindi mo ako binigyan ng oportunidad, wala sana akong trabaho ngayon. Kaya ngayong kailangan mo ng makakaramay, hayaan mong damayan kita. Pumayag ka ng samahan kita, Paloma. Nakakahiya, Ate Emmy, dahil bukod sa aking pagkatao, nasangkot pa ako sa isang kaso na hindi ko naman nagawa. Sa matalik ko pang kaibigang si Miriam. Pero hindi ko siya hinalay. May nangyari lang sa amin dahil pareho kaming lasing noong pumunta siya sa apartment ko. At hiniling niyang damayan ko siyang uminom dahil may gusto umano siyang makalimutan. At nang malango na kami sa alak, nangyari na nga ang hindi dapat mangyari at nagbunga ito. Ito ang naging basehan nila para kasuhan ako ng rape. Pero ang sabi ng abogado ko, malaki daw ang tsansa kong manalo at yun ang gusto kong mapatunayan sa korte. Gusto kong linisin ang aking pangalan kahit maubos ang aking ipon. Hanggang sa unti-unting natatapos ang hearing ng aking kaso. Anong sabi ng abogado mo, anak? Ang sabi ng abogado ko, Nay, malaki ang tsansa kong ma-acquit. Pero nag-aalala pa rin ako. Anak, huwag kang bumitaw sa pananalig mo sa Diyos. Naniniwala akong lalabas din ang katotohanan. Mother, palagi kong ipinagdarasal sa Diyos na sana maayos na ang lahat. Isinilang na ni Miriam ang anak ninyo. Sa totoo lang, Mother, gusto ko ring makita ang anak ko. Pero bilin ng abogado ko na wag daw muna akong magpapakita sa kanila. Sundin mo kung ano ang utos ng abogado mo, anak. Naniniwala akong alam niya ang ginagawa niya. Opo, Mother. Susundin ko talaga ang bilin ng abogado ko. Lalo na at malapit ng ibaba ng korte ang desisyon. Mangyayari yan sa susunod naming paghaharap. Parang awa mo na, Adele. Ikaw na lang ang alam kong lapitan. Ang alam kong makakatulong sa akin. Alam mo namang nakahanda akong tumulong sa'yo, Paloma. Sabihin mo lang kung ano. Hindi ako pwedeng lumapit kay Miriam at sa anak namin hanggang sa hindi pa naibababa ang desisyon ng korte tungkol sa kaso ko. Anong gusto mong gawin ko? Gusto ko sanang malaman ang kalagayan ng ipinanganak ni Miriam. Ha? Please, Adele. Gustong-gusto kong malaman kung ano ang kalagayan ng anak ko. O sige, pupuntahan ko si Miriam para sa'yo. Mag-iingat ka lang, ha? Alam niyang malapit ako sa iyo. Ako nang bahala. Sasabihin ko sa kanya na huwag niya akong idamay sa problema ninyo.
dahil pareho niyo akong kaibigan. Basta mag-ingat ka. Lalo na kay Edmond. Baka kung ano ang gawin niya sa'yo. Ano, Adele? Kumusta? Wala kang dapat ipag-alala. Malusog ang bata. Lalaki ang anak niyo ni Miriam. Huh? Talaga, Adele? Oo, Paloma. Napakalusog na bata ang ipinanganak ni Miriam. Nakakatuwa. Sana makita at mabuhat ko rin ang anak ko. Huwag kang mag-alala. Anong malay mo? Baka mangyari din lahat yan. Talaga, Adele? Malalapitan ko kaya ang anak ko? Pagkatapos ng kaso, naniniwala akong mangyayari yan, Paloma. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Ay. Oo nga pala. Nalaman kong magpapakasal pa rin pala sina Edmond at Miriam. Ganun ba? Masaya ako dahil pakakasalan pa rin ni Edmond si Miriam kahit nagkaroon kami ng anak. Halata namang mahal na mahal ni Edmond si Miriam. Ang nakalulungkot lang, palagi silang nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan noon. Ay. At si Miriam, ikaw naman ang takbuhan niya. Oh, ano ngayon ang nangyari? Adele, please. Huwag na nating pag-usapan yan. Nangyari na ang lahat. Hindi na natin pwedeng ibalik pa ang nangyari na. Mother, talagang kinakabahan ako. Anak, kumalma ka lang. Hindi ko yata mapapakalma ang sarili ko, Mother. Ngayong araw na natin malalaman ang desisyon ng korte tungkol sa kaso ko. Basta magtiwala ka lang, anak. Ikaw na rin ang nagsabi na hindi totoo ang akusasyon nila sa'yo. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Mother. Maging matibay ka, Paloma. Huwag kang padadala sa anumang maging desisyon ng korte. Pero kung sakaling lumabas ang desisyon ng korte na nagkasala ko at makukulong, lagi niyong tatandaan, Mother. Mahal na mahal ko kayo ni Father. At sana mapatawad niyo ako sa kahihiyang idinulot ko sa inyo. Ano ka ba naman, anak? Sinabi ko na ngang huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Huwag kang magsalita ng ganyan. Mother. Sandali lang. Magbibihis ako. Ha? Bakit po? Sasama ako. Sasamahan kita sa korte, anak. Noong araw na ilalabas na ang desisyon ng korte tungkol sa aking kaso, doon lang sumama si inay sa akin, Ate Emmy. Mula nang mag-umpisa ang hearing ng kaso ko, palaging si Adele na kaibigan at beautician ko ang sumasama sa akin. Inisip kong magandang senyales ang pagsama ni inay sa akin sa korte. Dahil naipanalo ng abogado ko ang kaso kong rape.
Dahil totoo namang walang nangyaring ganon sa amin ni Miriam. Dahil katulad nga ng sabi ko, kagustuhan naming dalawa ang nangyari dahil sa epekto ng alak. Kahit acquitted ako sa kaso, napagkasundoan namin ni Miriam na magbibigay ako ng sustento sa aming anak. Yun nga lang, ayaw nilang lumapit ako o magpakilalang ama ng aking anak. Lumipas ang maraming taon, Ate Emmy. Sigurado ka ba sa nalaman mo, Adele? Oo, Paloma. Nakakaawa si Julius na anak mo sa poder ni na Miriam at Edmond. Ang mga walang hiya. Lalo na si Edmond. Hindi na nga niya pinagamit ang apelyido niya kay Julius. Napakasama pa ng trato niya sa anak niyo ni Miriam. Si Miriam, ano na lang ang ginagawa niya? Nako, halatang galit din si Miriam sa anak niyo. Ayon sa binabayaran natin na nagmamanman sa kanila, hindi rin maganda ang trato ni Miriam sa anak niyo. Ano ba naman si Miriam? Ibig sabihin ba niya na ang anak namin ang pinagbubuhusan niya ng galit niya sa akin dahil hindi niya ako napakulong? Hindi ako sigurado, Paloma. Ito pa ang isang natuklasan ng binabayaran natin. Ano yan, Adele? Nahihirapan ang anak niyo sa gastusin niya sa pag-aaral. Ano? Paano nangyari yan? Buwan-buwan akong nagpapadala ng suporta para sa kanya. Sina Miriam at Edmond ang nakikinabang sa mga pinapadala mo para sa anak niyo. Yan ang nalaman ng binabayaran natin para manmanan sila. Ang alam ko, Paloma, may karapatan na ang anak niyong magdesisyon dahil nasa tamang edad na siya. Magkukolehiyo na siya, hindi ba? Opo, Mother. Naitanong mo na ba sa abogado ang tungkol sa mga bagay na yan? Hindi pa, Mother. Pero sinasabi ng mga kaibigan ko na kung legalidad ang pag-uusapan, kay Miriam pa rin dapat tumira ang anak namin. Anak. Pero may plano na ako. Ano yun, Paloma? Ititigil ko ng pagbibigay ng suporta para sa anak namin ni Miriam. Ano? Ay, baka mapasama ka sa gagawin mong yan. Hindi naman siguro, Mother. Plano ko kasing magbukas ng bank account para sa anak ko. Ha? Ay, pwede yan, anak. Ang gusto ko, dediretso na sa anak ko ang suporta para sa kanya. Hindi na dadaan pa sa walang yan yung ina. Kung magagawan mo ng paraan, di gawin mo, anak. Pati ako, aayon ako sa gusto mong mangyari. Lalo na at nakakainis ang nalaman natin na nangyayari sa anak ninyo sa poder ni Miriam. Nakakagigil talaga. Ito na ang ATM para sa anak mo, Paloma. Salamat, Adele. Paano ko kaya maibibigay ito sa kanya? Bakit hindi ka nalang magpakita sa kanya? Ha? Ayoko. Hindi pa ako handang magpakita sa kanya, Adele. Natatakot ako na baka ikahihiya lang ako ng aking anak. Hindi naman siguro, Paloma. Naniniwala ako matatanggap ng anak mo ang pagkatao mo. Basta natatakot ako, Adele. Marahil,
Hindi pa ito ang tamang pagkakataon. Sige, ikaw ang bahala. Ang problema ko ngayon, kung paano ko ibibigay sa kanya ang ATM. Yan ngayon ang... alam ko na, Paloma. Paano, Adele? Sa paaralan niya, ibigay mo at sila na ang bahalang magbigay sa anak mo. Oo nga, no. Sa pamamagitan niyan, hindi malalaman ni Miriam ang lahat. Magtataka na lang siya. Bakit hindi na ako nagbibigay ng suporta sa anak namin? Ang hindi niya alam, direkta nang napupunta sa bata ang suporta. Sa palagay ko, Mudra, tama ang mungkahi sa akin ni Adele. Anong mungkahi yan, anak? Panahon na para magpakilala ako sa aking anak. Anak? Napuno na ako sa ginagawa ni Miriam, Mudra. Nanahimik ako ng mahabang panahon dahil sa mga pangyayaring wala namang katotohanan. Pero ngayon, at masyado nang naagrabyado ang aking anak, kailangan ko nang gawin ang nararapat, Mother. Hindi ko naman siguro kasalanan kung bakit ganito ang pagkatao ko. Basta, magpapakita at magpapakilala na ako sa aking anak. Sasabihin ko na ang katotohanan. Desidido na ako, Mother. Ginawa ko ang plano ko, Ate Emmy. Sobra ang aking pag-aalala dahil inakala kong hindi ako matatanggap ng aking anak, lalo na ang aking pagkatao. Pero naglakas loob pa rin akong magpakita sa kanya at isinalaysay ko ang buong pangyayari. Nakahinga ako ng maluwag at labis na nagpasalamat sa Diyos nang yakapin ako ni Julius at kilalanin ako bilang ama. Napahiya rin sina Miriam at Edmond dahil nalaman nilang tanggap na ako ng aking anak at alam na niya ang buong pangyayari. Pinagpatuloy kong suportahan ang aking anak hanggang sa nakapagtapos siya ng kolehiyo. Nang mangibang bansa ako at naging residente dito sa Singapore, kinuha ko dito ang aking anak at kami na ngayon ang magkasama. Maganda ang naging trabaho niya dito kahit noong panahon ng pandemya. Hindi ko rin ipinagkait na magkaroon sila ng komunikasyon ni Miriam at ng kanyang kapatid kay Miriam dahil magkasundo naman sila. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Paloma. Paloma, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Totoong kapupulutan ito ng mga aral dahil kahit ganyan ang iyong pagkatao, nakayanan mong tumayo bilang ama kahit na itago sa anak mo ang lahat sa mahabang panahon. Habang binabasa ko ang sulat mo, bumalik sa aking alaala ang karanasang naitampok na rin sa ating programa.
Kaya naman kinailangan ko pang balikan ang mga sulat na aming natanggap at naisahim papawid. At hindi nga ako nagkamali. Ikaw nga ang ama ng nagpadala sa amin ng kanyang karanasan. Isang karangalan para sa amin ang pagbabahagi ninyong mag-ama ng inyong karanasan dito sa ating programa. Sana manatili ang inyong kaligayahan bilang mag-ama sa poder ng bawat isa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan. Bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Gabi mula sa Taiwan. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, tawagin mo na lang ako sa pangalang Gabi. Isa ako sa mga nag-aabang ng mga bagong upload sa inyong YouTube channel. Taga-Cagayan ako, ate, pero sa ngayon, nandito ako sa Taiwan. Isa akong factory worker dito. Natapos na ang aking kontrata, pero dahil sa pandemya, hindi ako nakauwi. Mapalad ako dahil naipasok ako ng aking kaibigan bilang isang janitor sa isang kumpanya. Ang YouTube channel nyo ang pinagpapalipasan ko ng oras sa tuwing wala akong trabaho. Natutuwa ako kapag nakakarinig ako ng karanasan ng mga kapwa ko OFW. Kaya naengganyo rin akong ibahagi ang aking karanasan. Uumpisahan ko ang aking kwento nang mabuntis ko si Rose, ang aking kasintahan. Rose, bakit ka ba nag-aalala? Ilang beses na tayo nakalimot. Normal lang na mabuntis ka. Gabi, hindi pa tayo handa. Noong niligawan kita, nakahanda na ako. Nung may mangyari sa atin, lalo akong naghanda dahil alam kong darating ang ganitong pangyayari. Kaya huwag kang mag-alala. Pakakasalan kita. Hindi pwede. Bakit hindi pwede, Rose? Hindi mo kilala si Mama. Siguradong hindi siya papayag. Bakit naman siya hindi papayag? Alangan namang hahayaan kanyang magbuntis ng dalaga. Gabi, hindi mo kasi ako naiintindihan. Paanong hindi kita naiintindihan? Legal naman ako sa mama mo. Alam niyang ako ang kasintahan mo. Ngayon, sasabihin mong hindi siya papayag samantalang buntis ka na. Iba ang ugali ni Mama. Mabait naman siya kapag nag-uusap kami tuwing dinadalaw kita sa inyo. Ako ang paniwalaan mo. Ako na ang nagsasabi. Iba ang ugali ni Mama. Siguradong hindi siya papayag na mabuntis ako.
Mahirap lang ang buhay natin. Pero hindi ito ang dahilan para hindi mo pakasalan si Rose. Ganyan rin ang sinabi ko kay Rose, Tay. Pero pinipilit niyang hindi raw papayag ang mama niya. Ha? Paano ngayon yan? Alangan namang hahayaan niyang mabuntis na lang ang anak niya. Ganyan din ang sinabi ko sa kanya, Nay. Pero hindi ko pa raw lubos na kilala ang ina niya. Iba raw ang ugali nito. Ang mabuti pa, pumunta na lang tayo sa bahay nila Rose para makapag-usap kami ng nanay niya. Oo, anak. Kailangang mapag-usapan na ang tungkol sa kasal niyo. Dahil buntis na si Rose. Sige po, Tay. Kakausapin ko si Rose. Sasabihin ko sa kanya ang mga sinabi niyo sa akin. Pwede, Gabi. Ano ka ba naman? Paano malulutas ito kung hindi kami makikipag-usap sa nanay mo? Ang kulit mo. Bakit ka nagagalit? Paano? Ang kulit-kulit mo. Sinabi ko na nga hindi pwedeng malaman ni Mama ang sitwasyon ko. Anong gagawin natin? Huwag mong sabihin gagawa ka ng hindi mabuti para lang mailihim ang sitwasyon mo sa mama mo. Talagang ganyan ang iniisip ko. Huwag, Rose. Huwag mong gawin yan. Parang awa mo na. Mabigat na kasalanan ang iniisip mo. Pwes, kung ayaw mo, may isa pang solusyon. Makinig ka at sasabihin ko sa'yo. At sana, pumayag ka. Kung ayaw mong may gawin akong masama. Ano? Ay, ganyan pala ang ugali ni Rose. Bakit ngayon lang natin nalaman yan? Inay. Ano ngayon ang desisyon mo, anak? Sabihin mo kung ano ang desisyon mo, Gabi. Nakahanda kaming umalalay sa iyo. Ayoko pong makagawa ng mabigat na kasalanan si Rose, Itay, Inay. Kaya papayag na lang ako sa hiling niya. Lalayo muna kami hanggang sa makapanganak siya. Gabi, anak. Pasensya na po kayo. Pero kailangan kong gawin ito. Dahil una sa lahat, anak ko ang pinag-uusapan dito. At gaya nga ng sinabi ko, ayoko pong magkasala kami pareho kung may gagawing hindi mabuti si Rose sa anak namin. Kaya lalayo na lang muna kami hanggang sa makapanganak siya. Kinausap ko ang ina ni Rose at pinalabas kong magtatrabaho kami sa ibang lugar, Ate Emmy. Pero ang totoo, pumunta lang kami sa isang lugar na walang nakakakilala sa amin at doon namin hinintay ang panganganak ni Rose. Habang naroon kami sa lugar na yun, nagtrabaho ako para makapag-ipon para sa panganganak ni Rose at para makapagpadala rin ako sa aking mga magulang. Triple kayod ang ginawa ko, ate, para makapagpadala rin si Rose sa kanyang ina, para matakpan ang alibay namin na magtatrabaho kami sa ibang lugar.
Inaasahan kong mahihikayat ko si Rose na magpakasal kami pagkapanganak niya. Pero nagkamali ako. Pasensya ka na. Pero hindi talaga ako magpapakasal sa'yo, Gabi. Ano? Pero Rose, may anak na tayo. Anak mo lang siya. Hindi ko siya anak. Ano? Rose, bakit nasasabi mo yan? Samantalang dinala mo siya sa iyong sinapupunan ng 9 na buwan. Pwede ba? Huwag mo nang ipilit ang kasal na sinasabi mo. Hindi ako magpapakasal sa'yo. Magpasalamat ka nga. At ipinanganak ko pa ang batang yan. Rose, kapag malakas na ako, uuwi na ako sa lugar namin. At hindi na ako makikipagkita sa'yo. ano? Maliwanag naman siguro ang sinabi ko, Gabi. Naiintindihan mo naman siguro yan. Nako, napakalusog na batang apo ko. Nakakatuwa. Ang bango-bango. Amoy baby talaga. Nay, nasan po ang itay? Dinaanan kanina ni Mariano. May pinuntahan sila. Pero huwag kang mag-alala. Mamaya lang, nandito na siya. Oo nga pala. Bakit kayo lang ni baby ang dumating? Nasaan si Rose? Oh, bakit napabuntong hininga ka, anak? Nasaan si Rose? Nasaan ang ina ng apo ko? Nakipaghiwalay na po sa akin si Rose, Nay. Ano? Hinintay lang niyang lumakas siya. Pagkatapos nun, sinabi niyang uuwi na siya. Nakisabay na lang kami ni baby sa biyahe. Pero pagdating namin sa terminal, nagpaalam na si Rose. Ano? Ano ba naman si Rose? Talaga palang iniluwan lang niya ang anak niyo. Opo, Nay. Nakalulungkot mang isipin. Pero ganyan ang nangyari. Anong plano mo ngayon, anak? Hindi ko pa po alam, Nay. Pero kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, gusto kong kausapin ang ina ni Rose. Bahala na. Pero gusto kong malaman niya na may anak kami ni Rose. Ano ba namang klaseng babae ang minahal ng anak natin? Oo nga. Napakabait naman niya nung ipakilala siya sa atin ni Gabi. Napakahinhin at napakabait makipag-usap. Oo nga. Pero nang mabuntis, iba na ang nangyari. Nagbago na ang ugali niya. Hindi na rin siya pumarito sa bahay. Ang ikinalulungkot ko lang ay ang ginawa niya pagkatapos niyang iluwalang bata. Pero alam mo, napakagaan ng pakiramdam ko kapag tinititigan ko ang apo natin. Nakakatuwa. Sinabi mo pa, napakalusog na bata. Hindi man lang kaya nang ilabot si Rose nang pag-isipan niya ng masama ang bata. Ewan ko ba, kahit ako, hindi ko lubos maisip na ganun pala ang ugali ni Rose. Ginagawa mo dito, Gabi? Gusto kong makausap ang mama mo, Rose. Ano?
Huwag kang gagawa ng kung ano-ano, Gabi. Ayokong malaman ni Mama ang lahat. Lalo na at maayos ang lahat nang dumating ako dito. Kailangan malaman niyang meron nangyari. Yang bunganga mo! Rose, Kung iniisip mong makikipagbalikan ako sa'yo pagkatapos na malaman ni Mama na nanganak ako, nagkakamali ka. ano? Hindi kita gusto. Hindi kita mahal. Kung hindi ko lang inisip ang sinabi mo na mabigat na kasalanan ang gawan ko nang hindi mabuti ang ipinagbubuntis ko, hindi ko na sana siya iniluwal. Ano? Kaya pwede ba? Huwag mo na nga akong guluhin. Gaya ng sinabi ko, wala na tayo. Total, nasa iyo na ang bata. Pasalamat ka nga at binuhay ko pa ang bata. Kaya nasa iyo siya ngayon. Binagsakan ng langit sa mga narinig kong sinabi ni Rose, Ate Emmy. Kung hindi ko lang napigilan ang aking sarili, malamang nasaktan ko siya. Umalis ako sa kanila na mabigat ang aking kalooban. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Nakapag-isip na lang ako ng tama pagkatapos kong dumaan sa simbahan at manalangin. Talagang umiyak akong nanalangin sa Diyos. Buti na lang at nariyan ang aking mga magulang na nag-aalaga sa aking anak. Kaya naipagpatuloy ko ang aking pagtatrabaho. Malapit nang mag-2 taon si Boy-Boy, anak. Ano ba ang plano mo? Talagang pinaghandaan ko na yan, Inay. Kaya nagpunta na ako sa isang fast food chain. Tinanong ko kung magkano ang magagastos kung doon natin ipagdiriwang ang kaarawan ni Boy-Boy. Ay, mabuti yan, anak. Siguradong masaya yan. Dahil may mga mascot din doon, hindi ba? Opo, Nay. Pero sino nga ba ang mga bisita mo? Sino ba ang mga tatawagin mo, anak? Ang mga malalapit ko pong katrabaho. At ang mga pinsan kong may mga maliliit na anak. Nako, siguradong masaya ang birthday ni Boy-Boy, anak. Dapat lang, Nay. Ayoko pong magmukhang kawawang anak ko sa poder ko. Gusto kong ibigay ang lahat sa kanya para hindi niya ako sisihin pagdating ng araw. Anak, gusto ko pong kahit anong nangyari sa amin ng kanyang ina, lumaki siyang mabuting bata. Lumaki siyang punong-puno ng pagmamahal. Nay, pwede bang kayo na muna ang bahala dito? Oo, anak. Pero bakit ba? Saan ka pupunta? Alam kong hindi ako nagkamali, Nay. Si Rose po ang nakita kong nasa labas ng fast food chain. Ano? Susubukan ko pong habulin. Gusto ko siyang makausap. Sige, anak. Pumunta ka na. Baka sakaling maabutan mo pa siya. Sinasabi ko na nga ba? Talagang ikaw yan, Rose.
Gabi? Bakit hindi ka pumasok sa fast food chain? Bakit narito ka sa labas? Nakisalo ka sana sa kasayahan sa kaarawan ng ating anak. Ano? Sinong nagsabi sa yung anak natin yun? Ha? Hanggang ngayon ba naman, ganyan pa rin? Ikaw ang makulit noon hanggang ngayon, Gabi. Ang tigas ng ulo mo. Para sabihin ko sa'yo, nagkataon lang napapasok sana ako kanina sa fast food chain. Pero kung inaakala mo na kayo ng batang yun ang pupuntahan ko, nagkakamali ka. Rose, Bakit mo pa kasi ako hinabol? Nakakainis ka. Bumalik ka na nga doon. Dahil kahit anong mangyari, mananatili ang desisyon ko tungkol sa ating dalawa. Ginawa ko ang lahat para makumbinsi ko si Rose, pero matigas ang desisyon niya, Ate Emmy. Kaya mula noon, hindi ko na binalak pang lumapit sa kanya at nagtrabaho na lang ako para sa aking anak. Siya rin ang naging dahilan kung bakit ako ng ibang bansa, para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Sa ngayon, nagtapos na ang aking anak sa elementarya at ang mga magulang ko ang nag-aalaga sa kanya habang narito ako sa ibang bansa. Wala na rin akong balita tungkol kay Rose at masasabi ko rin na wala na akong pakialam sa kanya. Kung sakaling dumating ang panahon na magtanong ang aking anak, unti-unti kong ipaliliwanag sa kanya ang lahat. At dalangin kong sana'y maintindihan at matanggap niya ang katotohanan. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Gabi. Gabi, salamat sa'yo. Alam mo, habang binabasa ko ang sulat mo, hindi ko mapigilang mainis sa ina ng anak mo. At siguro naman, hindi mo ako masisisi dahil ngayon lang ako nakakita ng inang walang kwentang katulad ni Rose. Pasensya ka na sa mga nasabi ko, pero ito talaga ang nararamdaman ko sa kanya. Mabuti na lang at maayos kang tao. Batay sa iyong salaysay, naaalagaan at napapalaki ninyong mabuti ang iyong anak, kaya nasisiguro kong maiintindihan niya ang lahat. At kung sakaling hilingin niyang makita ang kanyang ina, sana huwag mong ipagkait dahil karapatan niya yon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan.
Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Nora na nasa Macau. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Nora. Natapos ko ang kursong education at let passer din ako. Nagturo na ako dyan noon sa Pilipinas, pero sa ngayon ay narito ako sa Macau. Masasabi kong maganda naman ang aking trabaho kahit wala itong koneksyon sa tinapos kong kurso. Maraming beses na rin akong nakapagbakasyon dyan sa Pilipinas. Natigil lang ito mula nang mag-umpisa ang pandemya. Simula nang andito ako, YouTube na ang naging aliwan ko. At napakasaya ko noong makita ko ang YouTube channel nyo dahil dito ko napapakinggan ang iba't ibang karanasan ng mga OFW na katulad ko. Sa tuwing nakikinig ako, pakiramdam ko ay nariyan ako sa aming probinsya. Meron din akong karanasan na gusto kong isalaysay at sana mapili itong liham ko para mabigyan ng buhay sa inyong programa. Binabati kita, anak. Talagang tinupad mo ang pangako mo sa amin ng mama mo. Talaga, Papa? At kung nabubuhay pa ang mama, siguradong masayang-masaya siya ngayon dahil isa na akong ganap na guro. Nakapasa na ako sa board exam. Nasaan man ngayon ang iyong mama? Naniniwala akong masayang-masaya siya. Ang tanging pinapangarap naman namin noong nabubuhay pa siya ay matupad mo ang iyong mga pangarap. At salamat sa suporta niyo, Papa. Dapat lang naman na suportahan kita. Oo nga pala, ang kuya mo, tumawag na ba sa'yo? Siya pa nga ang nagbalita sa akin na pumasa ako sa board exam. Ano? Oo, Papa. Parang kayo, very supportive din si Kuya kahit wala na siya sa piling natin dahil meron na siyang sariling pamilya. Napakapalad talaga namin ng iyong yumaong ina. Bukod sa mababait kayo, nagmamahalan pa kayong dalawa. Dalawa lang kami ni Kuya na anak niyo, Papa. Sino pa nga ba ang magmamahalan at magsusuportahan kung hindi kami? Sa bagay. Anong plano mo ngayon, anak? Ano pa nga ba? Di maghahanap na ako ng trabaho ko, Papa. At gaya nga ng gusto ko, mag-a-apply ako sa isang paaralan dito sa atin. Gusto kong dito magturo para hindi ako mapalayo sa inyo. Napakapalad mo talaga, anak. Napakadali mong na-hire para magturo sa pinasukan mo. Talagang nangangailangan sila, Papa. Kaya nakuha ako agad. Talagang mapalad ka, Nora. Biruin mo yun. Napakaraming nag-apply pero hindi sila natanggap. Papa? Kaya alagaan mo ang propesyon mo, anak. Lalo na ang pakikisalamuha mo sa mga magiging estudyante mo. Opo, Papa. Ganyan ang gagawin ko. Huwag kayong mag-alala. Talagang aalagaan ko ang profession ko. Pangarap ko ito at ngayong natupad na, talagang pag-iingatan ko. Dapat lang, anak. Mahirap ang sitwasyon yung mga guro, lalong-lalo na pagdating sa pagdidisiplina. Hindi naman siguro, Papa. Kolehiyo naman ang tuturuan ko. Hindi naman elementarya o kaya'y high school.
Ang ganda naman ng uniform mo, madam. Ha? Akala mo naman, bagay mo yung uniform mo, pero hindi naman. Magandang araw sa inyo, Auntie Belen. Ay, magandang araw ko kanina. Pero biglang nasira nang dumaan ka dito sa harapan namin. Si Auntie Belen naman, kung ano-ano na naman ang sinasabi. Totoo naman. Porket nakapasok ka lang na guro sa paaralan, akala mo kung sino ka nang pumorma. Hindi naman po, Auntie. Kailangan ko lang isuot ito dahil ito... Ang dami mong sinasabi. Akala mo umasenso na kayo? Ang yayabang nyo. Wala naman kayong silbing kamag-anak. Grabe naman palang pananalita ni Hipag Belen, anak. Papa, Ano kaya ang naging kasalanan natin sa kanila? hindi ko po alam, Papa. Basta huwag kang magpa-apekto sa kanya, anak. Huwag mo na lang siyang pansinin. Alang-alang na lang sa yumaumong ina. Papa, Kapatid ng mama mo si Belen. Kung ganyan ang trato niya sa atin, hayaan na lang natin. Huwag na nating pansinin. huwag kayong mag-alala, Papa. Hindi ko papatulan si Auntie Belen dahil kapatid siya ni Mama. Gaya nga ng sabi ng aking ama, Ate Emmy, hindi namin alam kung anong naging kasalanan namin kay Auntie Belen, ang kapatid ng yumao kong ina. Kung sa bagay, buhay pa noon ang mama, talagang iba na ang trato sa amin ni Auntie Belen. Hindi lang kami ang nagsasabing palaaway siya, kung hindi maging ang ibang taong nakapaligid sa kanya. Talagang nasasaktan ako kapag nakakasalubong ko si Auntie Belen dahil kung ano-ano ang sinasabi niya sa akin. Hindi ko na rin sinasabi kay Papa dahil ayokong pati siya ay masaktan. Sinasarili ko na lang ang nararamdaman ko. Ngunit nagbago ang lahat nang makilala ko si Paul, isa sa aking mga estudyante. Ma'am Nora. Oh, Paul, bakit narito ka pa? Hindi ba dapat nakauwi ka na? Talagang hinintay kita, ma'am. Ha? Bakit? Para may kasabay kang umuwi. Para may kausap ka. Paul, magkaiba tayo ng lugar. Paano tayo magsasabay umuwi? Hindi problema yan, ma'am. E di ihahatid muna kita bago ako umuwi. Ha? Mas mabuting may kausap ka, ma'am. Hindi ka dapat nalulungkot. Paul, Sana huwag kang magalit sa akin, Ma'am Nora. Huwag kang mag-alala. Mabait ako. Hindi kita gagawan ng masama. Gabi na, anak. Hindi ka pa ba matutulog? hindi pa ako inaantok, Papa. Kaya nandito pa ako sa sala. Kung sa bagay, wala ka namang pasok bukas. Oo, Papa. Sabado bukas. Walang pasok. Maalala ko nga pala, anak. May nabanggit sa akin ang iyong Tia Belen. Ha?
Anong sinabi niya, Papa? Nakita ka raw niyang may kasamang lalaki? Ha? Gaya ng dati, kung ano-ano na naman ang pinagsasasabi niya. Wala ka naman daw kwentang guro dahil puro kalantian lang daw ang pinaggagawa mo. Ano? Sinabi yun ni Auntie Belen? Hindi ko na dapat sinasabi ito sa iyo, anak. Pero mas mabuti nang sa akin mo malaman kaysa sa iba. Pero huwag kang mag-alala, Nora. Wala sa akin ang mga sinasabi niya. Alam ko na ang ugali ng Belen mo. Kaya walang anuman sa akin ang mga sinasabi niya. Halatang nalulungkot ka na naman, Ma'am Nora. Bakit ba? Ma'am, sinabi ko naman sa'yo. Nandito lang ako. Pwede mong sabihin sa akin kung ano man ang bumabagabag sa'yo. Bakit napakabait mo sa akin, Paul? At bakit parang nararamdaman mo ang nararamdaman ko? Ma'am Nora. Alam mo, aaminin ko sa'yo, Paul. Ako ang guro. Pero bakit parang mas marami akong natututunan sa'yo tuwing nag-uusap tayo? Salamat naman kung may silbi pala akong kausap, ma'am. Kung hindi ako nagkakamali, tungkol na naman sa tiyahin niyo yan. Ay, hindi ka nga nagkamali. Si Auntie Belen ang dahilan kung bakit nalulungkot na naman ako. Hindi ko alam kung bakit palagi na lang siyang nagsasalita ng hindi maganda tungkol sa akin. Wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Kagaya nga ng sinabi ko sa iyo noong una pa, ma'am. Nung nabanggit mo sa akin ang tungkol sa tiyahin mo. Inggit lang ang dahilan yan. Siguradong may nakita siya sa iyo na wala sa kanya. Na kahit kailan, hindi mapapa sa kanya. Kagaya ng ano? Di ba, ma'am? Sinabi mo sa akin noon na wala ni isa man sa mga anak niyang nakapagtapos? Nakapagtapos na ang kolehiyo ang ibig kong sabihin. Oo. Talagang wala akong pinsan kay Auntie Belen na nakapagtapos ng kolehiyo. At lahat sila, mahirap ang buhay. Marahil, yan ang kinaiinggitan ng tiyahin mo sa inyong mag-ama, Ma'am Nora. Dahil nagtagumpay ka na. Maayos ang buhay niyong mag-ama. Hindi kagaya ng mga anak ng tiyahin mo. Paul, ano itong nagawa natin? Nora, hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Noon pa man, mahal na kita. Ha? Huwag mo sanang isipin na sinamantala ko ang pagiging malapit mo sa akin dahil sa mga problema mo sa buhay. Maniwala ka sana. Totoo ang pagmamalasakit ko sa iyo. Dahil gaya nga ng sinabi ko, mahal kita, Nora. Pero Paul, mas panganay ako kesa sa'yo. Walang anuman yan. Sa ngalan ng pag-ibig, patas ang lahat. Walang panganay, walang mas bata. Pero ako ang guro at estudyante lang kita. Nora. Isa sa mga pinagbabawal sa aming profesyon ay ang pakikipagrelasyon sa aming mga estudyante. Tapos ngayon, may nangyari na sa atin. Nora, tumingin ka sa akin. Tignan mo ako. Gusto ko lang itanong sa'yo ito. Mahal mo ba ako? Kagaya ng pagmamahal ko sa'yo? Paul? Parang awa mo na, Nora. Gusto kong malaman kung mahal mo rin ako. Sagutin mo sana ang tanong ko.
Sa totoo lang, ate, may pagdududa ako sa nararamdaman ko noon dahil hindi ako sigurado kung mahal ko si Paul. Pero dahil nga may nangyari na sa amin, sinabi kong mahal ko rin siya. Nakita kong napakasaya ni Paul at ipinangako niyang gagawin niyang lahat para makapagtapos at makapagtrabaho agad para sa aming kinabukasan. Ako naman, pinangako ko sa aking sarili na hindi na mauulit ang nangyari sa amin. Hanggang sa nangyari ang aking kinatatakutan. Nabuntis ako at nalaman ng paaralang pinapasukan ko na estudyante ko ang karelasyon ko, kaya pinag-indefinite leave nila ako. Para sa akin, isa lang ang kahihinatnan nito. Gusto na nila akong tanggalin, kaya naman napakasama ng loob ko, Ate Emmy. Bakit nangyari ito, Papa? Bakit? Nora, anak. Bata pa lang ako. Pangarap ko nang maging isang guro. Pero ngayon, nasira ang lahat. Dahil sa indefinite leave na ipinataw sa akin. Alam kong gusto na nila akong tanggalin, Papa. Ay, paano ba naman kasi? Isa sa mga ipinagbabawal sa inyong mga guro ang makipagrelasyon sa inyong estudyante. Hindi ka lang nakipagrelasyon, anak. Naabuntis ka pa. Papa. Alam na ba ito ni Paul? Hindi pa, Papa. Mas mabuti siguro. Nora? Mang Ben? Nora? Si Paul yun. Sandali lang at bubuksan ko ang pinto. Kailangan niyong mag-usap ni Paul. Huwag kang mag-alala, Nora. Hindi kita pababayaan. Nakahanda akong panagutan ka. Paul. Mahal kita, Nora. At patawad kung nangyari ang ganito. May kasalanan din ako dahil pinatulan kita. Kung hindi sana ako nagpadala sa nararamdaman ko sa iyo, hindi sana nangyari ang lahat ng ito. Nora. Wala na, Paul. Hindi na ako makababalik sa pagiging guro. Dahil alam na nilang estudyante ko ang nobyo ko. Huwag kang mag-alala. Magtatrabaho ako para sa'yo at para sa magiging anak natin. Paano ang mga magulang mo? Ano ang sasabihin nila kapag nalaman nilang titigil ka sa pag-aaral? Maunaway ng mga magulang ko. Alam kong maiintindihan nila ako. Hindi bale. Pagkapanganak mo, pwede na akong mag-aral ulit habang nagtatrabaho. Basta huwag kang mag-alala, Nora. Hindi ko kayo pababayaan ng magiging anak natin. O ano ngayon? Eh di wala rin nangyari sa anak mong akala mo kung sinong mahinhin. Ipagbilin. Akala mo kung sinong mabait. Yun pala, parang nauubusan ng lalaki. Akalain mo, estudyante pa ang nilandi niya. Bakit ba ganyan ang pananalita mo, Hipag?
Pamangkin mo si Nora. Pero bakit ganyan kung tratuhin mo siya? Anong pamangkin? Wala akong pamangkin na akala mo mauubusan ng lalaki. Talagang iba ang ugali mo, Hipag. Parang hindi mo kami kaano-ano. Sa ganyang ginagawa mo, parang hindi mo kapatid ang yumao kong asawa. Wala akong pakialam sa mga sinasabi mo. Basta malandi ang anak mo. Akala mo kung sinong mahinhin, yun pala parang mauubusan ng lalaki. Mang Ben, Nora, narinig niyo naman po ang sinabi ng mga magulang ko kaninang narito sila. Nakahanda silang gawin ng lahat para maging maayos kami ni Nora. Paul. Salamat. Dahil kahit mas bata kang dihamak sa anak ko, matino kang mag-isip, Paul. Mang Ben? Nora anak, anong masasabi mo? Pumapayag na ako sa sinasabi ni Paul na magpakasal na kami, Papa, bago pa mahalata ang tiyan ko. Ha? Totoo, Nora? Pumapayag ka nang magpakasal sa akin? Oo, Paul. Dahil mahal din kita. Salamat kung ganun. Maraming salamat, Nora. Papa, galit ka ba sa akin? Hindi, anak. Kagaya ng mga magulang ni Paul, nakahanda rin akong sumuporta sa inyo. Kaya kung ano man ang magiging desisyon ninyo, pumapayag ako. Susuportahan ko kayo. Kinasal kami ni Paul, Ate Emmy, at nang makapanganak ako, napag-usapan namin ni Paul na mangingibang bansa ako at itutuloy naman niya ang kanyang pag-aaral para hindi agad masundan ang aming anak. Naiwan kay Papa ang aming anak at kung minsan, nasa poder naman ito ng pamilya ni Paul. 4 na taon na ang anak namin. Nakapagtapos na rin siya at siya na rin ang namamahala sa itinayo naming negosyo. Tinatapos ko na lang ang aking kontrata at magsisettle na ako riyan sa Pilipinas para magkakasama-sama na kami. Wala na rin akong balak pang bumalik sa pagtuturo. Tutulungan ko na lang si Paul na mamahala sa itinayo naming negosyo. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Nora. Nora, una sa lahat, salamat sa pagsasalaysay mo ng iyong karanasan. Naputol man ang iyong pagiging guro dahil sa nangyari sa inyo ni Paul, naniniwala ako na tagumpay naman ang binuo niyong pamilya. At alam mo, Nora, masasabi kong matibay ang pundasyon ng binuo ninyong pamilya. Alam mo kung bakit? Dahil ito sa mga pagsubok na pinagdaanan ninyo ni Paul. Kaya naniniwala akong anumang pagsubok ang darating pa sa inyong buhay, alam kong kakayanin ninyo ito habang masaya kayong nagsasama bilang isang buong pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man
bubura sa isipan ang mga pagsubok nakaranasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyan ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Ami na nasa Singapore. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Ami, tubong Isabela, pero narito ngayon sa Singapore. Mula nang matagpuan ko sa YouTube ang inyong channel, palagi ko nang inaabangan ang mga uploads nyo dahil nagbibigay kasiyahan sa akin ang pakikinig sa inyong programa. Wala akong plano na ipasadula ang aking kwento, pero nag-usap kami ng aking asawa at nabanggit ko ang tungkol sa inyong programa. Nalaman kong maging siya pala ay nakikinig din. Siya ang nagsabi na ipadala ko ang aking karanasan dahil naniniwala siyang kapupulutan ito ng aral. Pinag-isipan ko ang sinabi ng aking asawa at napagtanto kong totoo ngang kapupulutan ito ng magandang aral. Kaya nagdesisyon akong ipasadula ang aking karanasan. Uumpisahan kong magsalaysay noong magnobyo pa kami ni Nante. Iisang lugar ang pinapasukan namin noon, Ate Emmy. Bakit ba ayaw mong ihatid kita, Ami? Ayaw ko nga. Bakit ba? Ikaw naman. Parang hindi tayo magkasintahan sa ginagawa mong yan. Legal naman ako sa bahay nyo. Alam nila na ako ang kasintahan mo. Ang kulit mo naman, Nante. Ayaw ko nga magpahatid sa'yo. Ang tigas ng ulo mo. Alam mo bang parang hindi mo ako mahal sa ganyang ipinapakita mo? Ay, ang dami mong alam. Nakakainis ka na. Bakit ka kasi ganyan? Wala namang Ano ba masama. naman? Nakakainis. Diyan ka na nga. Ami, sandali lang. Huwag mo naman akong iwanan dito. Ami! Nakakainis. Napaka-arte. Ang daming alam. Nakakabwisit. Ano bang nangyayari sa'yo, Ami? Bakit nakasimangot ka? Bakit ba parating ako na lang ang nakikita nyo? Bakit naman ganyan ang ugali mo, Ami? Bakit naman ganyan ang trato mo sa amin? Ano bang problema mo? Ay nako, napakarami niyong alam. Huwag niyo na nga akong pansinin. Ako na lang ang palagi niyong nakikita. Nakakainis. Anak, noon pa man, sinasabi na namin na hindi maganda ang ugali mong yan. Pero hindi mo naman kami pinapakinggan. Nakakainis kasi kayo. Diyan na nga kayo. Ay, Ano ba naman yung anak natin? Nag-iisa na nga lang, ganyan pa ang ugali. oo nga. Bigla na lang sisimangot nang hindi mo alam kung ano ang dahilan. Intindihin na lang natin, wala naman tayong magagawa. Alangan namang kamuhian mo, ganyan na nga yung ugali niya. Oo nga. At isa pa, anak natin si Ami.
Hindi natin dapat kainisan dahil sa ugali niya. Nante anak, pasensya ka na ha. Bakit po? Ayaw ni Aming lumabas sa kwarto niya. Sinabi ko nang narito ka, pero talagang ayaw niyang lumabas. Inaantok na raw. Ganun po ba? Yun ang sabi niya, Nante. Alam ba niyang dadating ka ngayon? Yan po ang pagkakamali ko. Dahil hindi ko po nasabing paparito ako. Gusto ko po kasi sana siyang sorpresahin. Ay, ano ba naman yan? Ikaw naman ngayon ang nasurpresa dahil ayaw kanyang harapin. Wala po tayong magagawa. Hindi bali po, magkikita na lang kami sa trabaho bukas. Ako na ang humihingi ng pasensya sa iyo, Nante. Pagpasensyahan mo na lang ang anak ko. Naiintindihan ko po. Wala po kayong dapat ipag-alala. Sige po, magpapaalam na ako. Magandang gabi po. Hindi mo man lang ako hinarap kagabi nung pumunta ako sa bahay niyo. Buti nga sa'yo. Bakit kasi basta-basta ka na lang pumupunta nang hindi ka nagsasabi? Ami. Alam mo namang nabibwisit ako sa ganyan. Kung may plano ka, sabihin mo muna. Hindi ganyan na kung may naisip ka, basta-basta mo na lang ginagawa. Gusto nga kitang sorpresahin. Ay nako, ang dami mong alam. Ami. Basta ayoko ng ganun. Gaya nga ng sinabi ko, kung may plano ka, sabihin mo. Hindi ganun na kung may plano ka, basta-basta mo na lang gagawin. Ayoko ng ganun. Naintindihan mo? Hindi ko alam kung anong itatawag ko sa ugali ko, Ate Emmy. Moody, irritable, o kung ano paman. Basta ang alam ko, kung ayaw ko, talagang ayoko kahit paano pa ako suyuin ni Nante. Ganyan man ang ugali ko, mabait pa rin si Nante. Pinapakitahan pa rin ako ng mabuti, inaalagaan at pinapasyalan sa bahay. Hanggang sa hiniling niyang magpakasal na kami. Malamang nasa good mood ako noon, kaya hindi siya nahirapang hikayatin ako, kaya pumayag ako sa alok niya. Ngayon at mag-asawa na kayo, ano ang plano nyo? Bago ko po sabihin ang plano ko, Inay, gusto ko munang malaman kung ano ang gusto ng anak nyo. Ayaw kong umalis dito sa bahay. Dito tayo titira, kasama sina Inay at Itay. Ami anak, baka naman may ibang plano si Nante kung saan kayo titira, lalo na at mag-asawa na kayo ngayon. Oo nga naman anak, kaya kailangan din nating pakinggan kung ano ang plano ng iyong asawa. Huwag po kayong mag-alala, Inay. Itay, gaya ng sinabi ko, kung ano pa ang gusto ni Ami, yun po ang masusunod. Oh, kita nyo Inay, Itay, walang problema sa kanya. Ami anak. Sigurado ka ba, Nante, na gusto mong tumira dito sa bahay namin?
Hindi kalakihan ang bahay namin, anak. Nay, hindi naman po importante ang malaking bahay. Ang importante, kung natatawag po itong tahanan. Kasi kahit gaano po kalaki ang bahay, kung hindi naman matatawag na tahanan, wala ring silbi. Sa bagay, tama ka. Hindi ba? Oo nga naman. Kung ganyan pala ang desisyon niyong pareho, aba yan ang masusunod. Dito kayo tumira sa bahay. Ami, pakikuha nga itong pinalengke ko. Hindi ko kasi pwedeng ipasok itong sapatos ko dahil madumi. Ami, kunin mo na ito. Akin na, anak. Ako na lang ang magdadala niyan sa kusina. Nay. Akin na. Ako na ang magdadala niyan sa kusina. Sige po, Nay. Ano ka ba naman, Ami? Nandito ka na nga sa tabi ng pintong nakaupo. Hindi pa ikaw ang kumuha ng mga pinalengke ko. Pinabayaan mo pang si Inay ang kumuha at magdala sa kusina. Busy nga ako. Ano ka ba naman? Maano ba namang inabot mo lang ang pinalengke ko? At isa pa, sabi mo, busy ka. Samantang Ang dami mo namang sinasabi. Nakakabwisit ka na naman. Ami, Sinabi ko na ngang busy ako. Ang dami mo pang satsat. Nakakainis ka na talaga. Mabuti naman, anak. At nabigyan ako ng pagkakataong kausapin ka. Bakit po, Itay? Ano bang sasabihin nyo? Ami, hindi mo dapat pinapakitaan ng hindi maganda ang asawa mo. Ha? Anong masamang pinapakita ko ang sinasabi nyo? Huwag mong sabihing hindi mo alam ang ginagawa mo. Pwede ba, Ami? Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Ay, naku, Itay. Huwag nga kung ano-ano ang sinasabi nyo. Totoo naman, hindi ba? Kami ng nanay mo ang apektado sa ginagawa mo sa asawa mo. Ha? Akala mo, hindi namin nakikita ang trato mo sa kanya? Hindi lang kumikibo ang asawa mo, pero alam naming nagdaramdam yun. Bahala siya. Kung meron siyang hinanakit, wala akong pakialam. Ano ka ba naman, Ami? Ano bang klaseng pag-iisip ang meron ka? Pwede ba? Tigilan nyo na ang paninermon. Sinabi ko na nga, wala akong pakialam kung ano man ang nararamdaman ni Nante. Kung gusto niyang suluhin ang nararamdaman niya, bahala siya sa buhay niya. pwede ba tayong mag-usap, Ami? Nag-uusap na nga tayo, hindi ba? Ami, parang awa mo na. Huwag naman sanang ganyan ang trato mo sa akin. Ano bang trato ang pinagsasabi mo, Nante? Iyang ganyang trato mo sa akin. Palagi mo akong sinisigawan, binubulyawan. Palagi kang nakasimangot. Parang lagi na lang akong may kasalanan sa'yo. Tumigil ka na nga dyan. Ang dami mo na namang sinasabi. Ami, hindi ko lang sinasabi, kundi napapansin ko ito sa'yo. Kaya parang awa mo na. Huwag mo naman akong pinapahiya. Wala naman akong ginagawang mali sa'yo. Sino bang nagsabing pinapahiya kita? Hindi pa ba pang papahiyang ginagawa mo? Basta na lang sinisigawan mo ako kung kailan mo gusto. Kahit nakaharap ang mga magulang mo, lagi kang nakasimangot. Nahihiya na ako sa magulang mo dahil sa ganyang trato mo sa akin. Ay nako, ang dami mong alam. Ganito nga ang ugali ko. May magagawa ka pa ba? Kaya nga itinatama ko.
Mas mabuti ng habang maaga, maituwid ko na ang ugali mo para hindi yan ang pag-ugatan ng hindi natin pagkakaunawaan. Ang dami mong alam. Kung hindi mo ako maintindihan, edi huwag. Nakakabwisit ka. Matulog na nga tayo. Gabi na. Hindi lang minsan, kundi napakaraming beses akong kinausap ng asawa ko, Ate Emmy, dahil sa hindi magandang pag-uugali ko. Kung feel ko ang sumimangot, basta ko na lang gagawin. Kung gusto kong magalit kay Nante, maski wala siyang ginagawang mali, kahit nakaharap ang aking mga magulang, basta na lang ako nagagalit sa kanya. Hindi ko na inisip kung ano ang mararamdaman niya. Basta ang alam ko, tama ang ginagawa ko. Hindi ko alam na sobra na pala ang hinanakit ng asawa ko. Nante, alam ko kung ano ang nararamdaman mo, anak. Palagi ka na lang nananahimik. Inay. Ginagawa namin ng itay mo ang lahat. Palagi naming pinagsasabihan si Ami. Pero ewan ko ba, bakit ayaw niyang magbago? Sa totoo lang, Inay, napakabigat po ng kalooban ko. Halos 5 taon na kaming nagsasama ni Ami. Pero wala pa rin akong nakikitang pagbabago sa kanya. Nante, anak. Kayo po ang makapagsasabi kung naging masama akong asawa. Kayo ang nakakakita kung irresponsable akong asawa o hindi. Nante, anak. Alam namin ng itay mo kung ano ang mga nangyayari. Salamat, Nay. Kaya hindi naman niyo po siguro ako masisisi ngayon kung magdedesisyon na ako. Ha? Anong ibig mong sabihin, anak? Makinig po kayo. Sasabihin ko sa inyo kung anong plano ko, Inay. At nasa inyo na kung may masasabi kayo. Pero gaya nga po ng sinabi ko, nakapagdesisyon na po ako. Bakit may mga bag dito, Nante? Anong laman yan? Mga damit ko yan. Ha? Bakit nakalagay sa bag mong mga gamit mo? Bakit ka nakaimpake? Hinintay lang kitang dumating bago ako umalis. Aalis ka? Saan ka pupunta? Bakit ka aalis? Ami, kung hindi mo na ako kayang respetuhin bilang lalaki at bilang asawa mo, wala nang dahilan pa para magsama tayo. Ano? Gaya nga ng sinabi ko, hinintay lang kita. Nang sa gayon, makapagpaalam ako ng maayos sa iyo. Aalis na lang ako. Maghiwalay na tayo. Hindi lumalabas ng kwarto ang anak natin. Ay, 1 linggo na ang nakalipas mula noong umalis si Nante. 1 linggo na ring nalulungkot at hindi kumikibo si Ami.
Kasalanan naman niya kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Walang ibang sisisihin kung hindi siya. Ay, Ang sama naman kasi ng ugali ni Ami. Di napuno yung asawa niya. Ayun, umalis nang wala sa oras. pero malaki ang epekto ng pag-alis ni Nante kay Ami. Napakalungkot ng anak natin. Ang mabuti pa, kausapin mo ang anak mo. Pero bago ang lahat, pakinggan mo muna ang sasabihin ko. Hindi ko kayang mawala ang asawa ko sa akin, Itay. Mahal na mahal ko ang asawa ko. Mahal na mahal ko si Nante. Ay, wala kang dapat sisihin, kundi ang sarili mo, Ami. Napakaraming beses ka naming kinausap ng inay mo. Ilang beses rin nagsumamo sa iyo ang asawa mo. Natratuhin mo siya ng maayos. Pero hindi ka nakinig. Itay. Anong nangyari? Napuno ang asawa mo at iniwan ka. Parang awan niyo na, Tay. Tulungan niyo ko. Gusto kong bumalik sa piling ko si Nante. Hindi ko kaya kung tuluyan na kaming maghiwalay. Pinapangako ko, magbabago na ako. Kita mo na. Pwede ka naman palang magbago pero hinintay mo pang ganito ang mangyari? Tulungan niyo ko, Itay. Kailangan ko ang asawa ko. O siya, gagawin namin ng inay mo ang lahat ng aming makakaya. Pero sana, tuparin mo rin ang pangako mo, anak. Magbago ka na ng tuluyan para maayos ang lahat sa inyo ng asawa mo. Pagkatapos kausapin ng mga magulang ko ang aking asawa, Ate Emmy, umuwi si Nante sa bahay at sobrang saya ko. Humingi ako ng tawad at nangakong magbabago na ako. Huwag lang niya akong iwang muli. Tinanggap ng asawa ko ang paghingi ko ng tawad at nagsimula kaming muli hanggang sa magkaroon kami ng anak. 2 taon na ang anak namin nang napag-usapan naming mangingibang bansa ako. Sa maniwala ka o hindi, Ate Emmy, kailan ko lang nalaman na binigyan lang pala ako ng leksyon ng aking asawang si Nante noong mga panahon na umalis siya dahil alam pala lahat ito ni Inay. Inaamin ko na medyo naghinanakit ako nang nalaman ko ang lahat. Pero nangibabaw ang pangako ko sa aking asawa na magbabago na ako para sa aming dalawa at para na rin sa aming anak. Sa ngayon, maayos na ang pamilya namin ni Nante. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Ami. Ami, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Tama nga ang sinabi mo sa iyong sulat, nakapupulutan ito ng magandang aral. Hindi lang ikaw ang may ganyang ugali.
Marami rin akong kakilala na ganyan ang ugali na hindi nagbago, kaya tuluyang nasira ang kanilang mga pamilya. Pero ikaw, pinili mo ang tamang desisyon. Kaya ngayon, masaya na ang inyong pamilya at nagkakaunawaan na kayong mag-asawa. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.